10 minutong engkwentro sa pagitan ng mga sundalo ng 31st Infantry Battalion at mga rebeldeng New People's Army ang naganap bandang alas 4 ng madaling araw ngayong Biyernes, Mayo 23 sa Barangay Namantao, Daraga, Albay. Nagresulta ang engkwentro sa pagkasamsam ng 6 na baril, 2 M14 rifles, 2 M16 rifles, isang M6530 rifle at isang caliber 45 pistol at 2 pampasabog. Nauna rito, nakatanggap ng impormasyon ng 31st Infantry Battalion mula sa mga residente ng lugar hinggil sa presensya ng mga armadong grupo. Agad na nagsagawa ng operasyon ng mga sundalo na humantong sa maiksi ngunit matinding sagupaan. Wala namang nasawi o nasugatan sa panig ng mga sundalo habang inaalam pa ang kalagayan ng mga rebelde. Member din ng community yung nagpaabot ng information kaya agaran itong inaksyonan ng ating mga kasundaluhan at nung verifikahin nga nauwi nga sa palitan ng putok. Kasunod ng engkwentro, nagsagawa naman ng clearing operations ang mga sundalo sa lugar. Base doon sa report, yun yung mga dati na nilang mga ang tawag namin doon ay zonang guerrilla or yung mga nasasakupang zona. Nung sunod-sunod yung ating efforts doon ay umalis sila doon. At ngayon sila ay nagre-recover, pilit nilang binabalikan yung mga lugar na iyon. At ang community naman ay kumbaga nakapag-conduct na tayo doon ng information operation, ay orienta natin sila kung ano yung mga piligrong dulot sa kanila nung pagkandong or pagpapatuloy ng NPA. Kung kahit nagre-report po sila sa amin at ina-action na naman po namin. Nanawagan naman ang pamunuan ng 9th Infantry Division sa mga rebelding NPA na sumuko na at makipagtulungan sa pamahalaan para sa kapayapaan at kaunlaran. Hinimok din nila ang mga ito na itigil na ang mga gawain na nagdudulot ng takot at kaguluhan sa mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.